muli sa Aling Oday's Kusina. Gagawa tayo ngayon ng Coco Jam. And here are the following ingredients. Ang ating first step, paiinitin lang natin itong kawali. Make sure na talagang mainit ang ating kawali. Then, ilalagay natin itong sugar para mag-caramelize. Haluin lang natin. Pagka ganitong tunaw na o nag-caramelize na yung ating sugar, pwede na natin ilagay yung coconut milk. Yung coconut milk, kung yung fresh ang gagamitin nyo, yun yung kakang gata. 3 cups ang kailangan natin kasi itong isang can is 1 and a half ang laman. And then, huwag kayong matakot na nabuo yung sugar. Okay lang yan. Matutunaw yan mamaya pag uminit na yung ating gata. Yan. Pag ganitong kumulo na at natunaw na yung ating sugar, okay lang yan. Continuous lang ang ating paghalo. At habang ganitong malabnaw pa yung ating gata, pwede nyo nang tikman. Kung gusto nyong dagdagan pa ng konti pang sugar, magdagdag lang kayo. Ako, nagdagdag pa ako kasi yung una kong tinunaw is 3/4 cup. So, nagdagdag pa ako ng 1/4 para maging 1 cup. Ayan, 30 minutes na akong naghahalo. Continuous lang talaga. Malapot na yung ating jam. Pwede na ito. Pag lumambig ito, lalapot pa. Ating Coco Jam. Masarap sa pandesal or sa anong klaseng bread. So sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, magkita-kita ulit tayo. Salamat! Bye!